Ngaon to guys. Nagbilin na ako, ma'am. Ang ba? Video niya kasi, yung salita niya, no joke, Hey guys. no joke. Ngaon to. No? Kaya, Ngaon to guys. Sige guys, salamat. Lagi ka niya po nag-ibay. Yates naman. Bis naman. Official ng ating bayan. Very influential. Inaabot ang sita. Kuha na ang gaduha. At magsasalita ng Bian yun eh. Hindi lang ang NBI na nagpaproseso pa sila sa pagkakalat ng ebidensya. Dito magdedepende kung ano ang posibleng reklamo na may isasampa laban sa pangalawang pangulo dahil ilang elemento ang Finish. kailangan Di naman kaya yan. magbasa sa bata. Hindi ko sinasabi na pasok ang Oh, susunod. baka among lawyers, alam yan, one of the elements of great threat is there is Labo man, labo na. Yan. what is the condition? The condition is Yung nga taglisten niya. Ano man jud man kada gabi dakong magkaon. Ano pud siya. Ako kada adlaw jud. Kada adlaw siya. Kasama na Kaon jud. Ma'am, sino ba yung pinontrata mo na yan? Ay, Di pugnan. Bata din na. Kaon, tiwa ka mo ko. Kanan kaya? Consider nilang ipatawag ang lahat ng mga dumalo sa virtual press conference ni Duterte noong Sabado. hindi pa malinaw kung makakapunta si Presidente sa NBI sa biyernes sa Kongreso. Pero ayon sa NBI, pwede naman siya magpadala ng abogado o magpa-reset ng schedule. Subawa, ADS, News. Nanindigan si Vice President Sara Duterte na nawala sa konteksto ang kanyang pahayag na ipapapatay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, hindi pa man nakalalabas ng ospital, ang Chief of Staff ng Office of the Vice President ay na-ospital din ang isa pa nilang kapatid habang nasa pandinig ng kamera. Live mula sa Veterans Memorial Medical Center, nagpapatrol si Jesse Cruzat. Jesse, at tinutukoy natin ay si Gina Acosta, ang departmental officer ng OVP. Manisakto nga bata guys. Mukhaon jud og gulay. No. Yan sa ospital. Sampay kayo ang kalabasa. Kamayan tulad ka ng sinabi ni Vice Una nga ang mga bata ro dapat mukhaon jud og gulay. Sama sa among yansoy oh. Kaon jud siya gulay guys. At kasunod niya, naging unresponsive rin naman ito kung kaya nagdesisyon na silang dalhin na dito si Acosta sa Veterans Memorial Medical Center. Samantala, sa kondisyon naman ni Atty. Zuleika Lopez, ang sabi ni Vice President Duterte ay bumuti na ang kondisyon nito ngayong araw. Mao na lay bungat ya? Una pa. At tumalaw dito yung kanyang ina. Sa gitna ng pagdinig ng House Committee, Napuog ito tiyan no. and Public Accountability sa manoy panumalyang paggastos ng pondo ng Office of the Vice President, sumama Bartley. ang pakiramdam Gawas. ng Special Disbursement Officer ng OVP na si Gina Acosta. Kaya dapat pa siyang dalhin siya sa Veterans Memorial Medical Center. Tumaas yung blood pressure niya, 150/100. And nawalan siya ng consciousness. Tapos, pagdating niya daw dito sa ER, she was unresponsive. Yung parang ginaganon dito ba, hindi ko alam kung ano yun. Ginaganon dito, she was unresponsive. Pero, na-okay naman siya. Dagdag ni Duterte, sumailalim din si Acosta sa CT scan. Merong mga nakita ang mga doktor na follow-up check. Kaya inadmit siya today, and then I visited her this morning. Nagpaalam din ako sa kanya. Dahil dito, dalawang staff na ng OVP ang nagpapagaling ngayon sa VMMC. Ayon kay Duterte, hindi tulad ng mga nakaraan